Good morning, guys! Good morning, good morning, good morning! I've been enjoying the no makeup at all look. So, I haven't been wearing makeup for a few days now na I go to work. So, yeah, kahit na nagtatrabaho ako, I have not been wearing makeup, which is good. And sabi din na Dan, yeah, you look really fresh without it. Kapag nagme-makeup ako, sa gabi, sobrang, you know, alam niyo naman, nakita niyo naman yung skincare ko. Sobrang tagal ng ginugugol ko na oras para tanggalin yung makeup and do my skincare routine. I still do my skincare routine, pero wala na yung part na I have to remove my makeup because I don't have any. So, I think this is my third time na, or maybe fourth, kasama nung last pa na I have nothing on my face na pupunta sa trabaho. And I actually feel really good about it. So, yeah. What's that? And ano din, nakaka-save din ng time kasi I don't have to spend time na gawin yung makeup ko. So, ayusin ko lang yung ano ko. My bus, I will take a bus today kasi si Dan, he needs to go to work early. So, hindi niya ako mahahatid. But that's okay. Hala, meron ba akong coins? Naubusan na yung ano ko eh, yung card ko. Metro card ko ng pera. So, wala akong pera. Sana may coins ako. Anyway, I will just have my breakfast, brekkie. And then while hinihintay ko na, kasi sobrang init nitong coffee na to, while hihintayin ko siya na mag-cool down ng konti, I will blow dry my hair. Okay, hihintayin ko lang to na medyo maano siya. And I will have croissant. Croissant for breakfast. Isang malaking croissant. Anyway, I will just blow dry my hair and I'll see you guys. Oh my God. Hindi siya cut. Like, hindi siya masakit at all, but it looks red. Oh well. So, naano ko na siya, na-blow dry ko na siya. And I will put on lip tint, guys. No makeup at all look daw, pero magli-lip tint. Kasi ito, oh, kita nyo yan. Tsaka naman, baka naman sabihin nila, sinasaktan ako ng asawa ko, bakit may cut yung lip ko. So, gagamitin ko tong KJM Lip Tint, Bittersweet Magenta. Huy, bakit ako nagpa-vlog? Baka malate. Agay! Aray. Nalaglag yung lip tint. Nalaglagan yung aking foot. Where are you? Ayun, nawala. Nawala din yung lip tint. Ay, ano ba yan? Okay, lagay ko nga muna ito. Ang dami kasing sinasabi. O, ayan. Nakalip tint na tayo. Kita pa rin yung cut. Na-emphasize tuloy. Hindi naman siya cut. Para lang siyang dent something. Hindi siya masakit. Eh di wow. Okay, kain muna ako ng breakfast, guys. Mamaya na kasi baka maiwan ako ng bus ko. Anong oras na ba? Okay, ready na ako. Sabi nung app ko, 7 minutes na lang darating na si bus. So, I'm just wearing this coat na nakuha ko from ano susutin ko sapatos. Inayos ko pala. Inayos ko pero parang magulo na din ulit. Nayos ko yung sapatos area namin. Kasi I was gonna film the house tour. Kaya lang hindi ko natapos yung lahat ng kwarto. Kasi yung filming room ko ang gulo-gulo. Hindi ko siya nalinis nung day off ko. Yung filming room, yung ano lang, yung ibang parts ng bahay nalinis ko ng bongga. Pero yung filming room, hindi ko nilinis kasi I was filming then and I was thinking, ililinisin ko siya after ako mag-film. Kaya lang, after ako mag-film, dumating na si Dan and hindi na ako nakalinis. Anyway, darating na yung bus ko in 7 minutes, so I'm gonna go. Okay. Hindi ako dumadaan dito kasi hindi ko alam kung nasan yung key. Tsaka yung key din, ano ba yun? Hindi nag-work masyado, parang sobrang tagal niya nalala. Wait, so yung ginagawa ko is ino-open ko yung garage door. Tapos tumatakbo ako palabas. Tapos kino-close ko siya. Nakakaloka. Wait, yung alarm ko. So, ganyan. Tapos, i-close ko siya. Tatakbo ako. Takbo tayo, guys. 1, 2, 3. Wait. 1, 2, 3. Ay, parang tanga. Matatabok ba yan? 1, 2, 3, go! Yay! I made it. Alright, let's go. Good afternoon! Hapon na, guys. And it is Saturday. The last time I vlogged was, I think, Wednesday? Wednesday ba yun? Yeah, hindi ko natapos yung day na yun na mag-vlog kasi, ewan ko, wala ako sa mood. Anyway, we will go to Cath's again today kasama si Lovely. Actually, dun kami magkikita. So, we will go to visit Baby V and I have
makeup on because I filmed a haul. And I filmed there. Wait. Doon ako nag-film. Para maiba naman. On my Q&A video, some of you guys asked kung ano yung lipstick na ginamit ko. It is the Me Now Kiss Proof na lipstick. Yung bigay sa akin ni Kim of Kim's Collections 2015 PH. Nagpunta kami ng DV and sabi niya, bilhan kita na to kasi sobrang favorite niya yung liquid lipstick na yun. And it's actually really nice. I think the shade is, wait, let me show you guys. Because few of you guys asked me sa video na yun na share naman ko na yung lipstick na gamit mo. And it is this. So, ano siya? Kakaloka tong ano. Ayaw mag-open. Naghuot ang mga makeup dito, besh. Ito, the Me Now Kiss Proof in the shade 205. So, yan yung gamit ko. That's what I have on my lips. And yan din yung gamit ko sa Q&A video na yun. On my cheeks is yung Becca na blush at saka Becca highlight. Yung champagne pop. Yun yung lagi kong ginagamit eh. Siya lang kasi yung nakikita ko agad-agad when I open my drawer. So, I've been using that. And I just filmed yung Me Now na makeup, guys. Pinadalhan nila ako ng mga makeup nila. So, I did a massive Me Now haul and swatches video. So, yeah. Sida naliligo na. We will leave in a bit. And then, didiretso kami sa family dinner. So, after kinakats, we will go sa... Oh, I should just... So, kailangan ko pala dalhin yung lipstick. Hala, merong isang watermelon na natira. Maliit. I have been bringing watermelon sa work as my snack kasi sa lahat ng fruit, yung watermelon lang talaga yung like sobrang dami ko nakakain. Hindi kasi ako masyado mahilig sa fruit, but if it's watermelon, yummers. Yummers on watermelon. Anyway, hindi ko alam kung magbabackpack ako. Hindi ko alam kung ito yung susuotin ko. We will go have dinner after. Ito na yung suot ko. This is from Zaful. It's an oversized plaid top. I'm wearing leggings and wala pa akong shoes. I think I'm just gonna wear my Converse as usual. So, or maybe itong bag na to. Maybe? Yes, maybe. Hindi ko alam kung pan-dinner to. Mamayang gabi, sobrang lamig na. We'll see. Siguro I will bring a leather jacket. Hala! Wala, close. Pupunta kami dun sa OG Bakery. Siya lang pala. Dadala kami ng dessert para sa kanila, Kat. Wala, babe? Don't have any cakes, man. Ah, shoot. Where are we gonna go? Yeah, go that way. Dito na kami. Kain na naman ako. Ito si Tita ng spring roll at saka kaldereta. Hindi ako marunong magluto ng kaldereta eh. Lahat hindi marunong. Ay nga, sabi niya, paturo sa kanya daw ay Oo nga! Swerte nga ni Kat, marunong ka magluto eh. Ay naku, ako lang mag-isa dito si Mia. Oo nga eh, nagkikipagtsikahan pa. Si Dan nandun, nakikipagtsikahan kay Neil. Nakaready na yung mga rice at saka yung kaldereta. Dito na ang mahihain. Kabang-kaba ako. Nararamdaman ko nun. Sabi ko nga doon sa doktor, can you put more? Sabi niya, gusto mo mamatay ka. Alam mo naman yung pagmumurahin lang na hospital. Naka-face ka. Ay, hi guys. Blasted na. Nahiya. Mukbang. Sa'yo yan, Day? Oo. Ang dami, guys, ang dami niyo namang beautiful comments, guys, ha? Baka mag-YouTube na ako nito, Day. Mayroon? Nagsabi? Oo, sabi ko sa'yo. Day, hindi ka nagbabasa ng comments, Day? Hindi naman siya. Guys, ako na magbabasa ng comments and I'll tell Ray's, okay? Sabi nila, ano? Oo. Sige na. Nahiya nga ako, Alam mo, Day. kahit yung friend ko sa channel ko, hinahanap Nahiya ka. pa siya. Oo nga. Guys, pag nanganak na ako, ha? Mag-antay naman kayo. Buntis Doy, kasi siya. mag-subscribe kayo naman, Buntis. Day. Mamili talaga ako, please, na mag-subscribe kayo. Mag-subscribe na Yung yung subo talaga, titingin. Sige. Kailangan pang Mukbang. mayaman. Wait lang. Mukbang. Ah. Ang laki naman ng ano kasi patatas. Paano nilita? Masyadong malaki. Hiya na naman. Meron daw siyang surprise sa akin. At saka kay Mia. Sapsap na yun. Hello, Mia! Hindi ka pa nakapag-hi! Meron na siyang bagong hair. I'm back, guys. Ang ganda ng buhok niya. Ay, thank you. Ito, bigay nila. Ay, ano? Starbucks. Social. Kasi, Walang social naman. anong isusulat ko? Sige, open Thank you, natin. Hindi sa'yo, Day. I-haul mo, Day, ng isang piraso lang. Pwede mang-haul ang isang Call na piraso to. lang. Walang ganda. Oh, gold at saka ano. Ilagay mo dyan, reply. Sabi niya, hindi daw ako nagre-reply sa kanya. Siya naman hindi nagre-reply sa akin.
Pinabaliktad basher ko to eh. Ito na. Sige na, mag-practice ka. Day, tingnan mo. Iganon mo, Day. I-ani diri, Day. Sorry naman. Pasensya naman. Ano naman ako pagalitan? Si Mama. Ayan na, sinawsaw na yung ano. Tingnan mo. Ay, Rachel. Ayan, mag-vlog ka. Hindi sama lang tayo. Day, dito lang. Ayun, nahiya nga ako pag ako lang Mag-vlog mag-isa. siya. Ito, Day, practice. pangit yung anggulo, Day. Taasan mo nga. Hala, takasan pa, uy. Ganon? Ay, hindi. Hindi ganyan, Day. Oh, yan. Hindi yan na ano. Bili tayo ng bagong Paul. tripod kasi hindi Paul. naman. Uy, na-extend naman yan. Well, hindi ko lang dinala yung ano. Ganda nito. Maganda nga. So, mag-reply ka, ha? Ay, meron pa talagang ganito. Oo, may bookmark. Yan. Yung pala sinulatan ko na pala yan, Day, no? Nakita yung mga plano. Magnet siya. Ignorante talaga itong matang to. Ay, Yes, ganda okay nito. lang sa akin. Oh, nice. Kasi, Kung nakikita ka ng camera, Ay, hi, guys. huwag kang magbahay. Ay, magbawa. Hindi na lang. Number 1 basher kasi ako nito. Siya yung basher ko. As alam mo, may nagsabi sa akin, ganda daw yung hair ko. nakay. Parang Kim Chiu yung, sumusan. Kim Chiu! Doy, ang tombo naman ng angulo, ganyan. Saan ako titingin? Dito. Sabi ko sa kanya ba, uy, maging competitive ka naman, manalo ka naman. Doon siya sa Yellow Ducky nanalo. Ang dami ng games doon, dahil wala siyang pinalalo, dahil. Hindi naman kasi ako nag-answer. Yellow donkey. Hindi. Sa dami din naman kasi. Yung iba, yellow toy. Oh, why? Yung start na answer. Ano siya? It's a toy. So sabi nila, yellow toy. Tapos sabi ng iba, yellow dog daw. Why nga yung huli tapos dog? Sabi kasi yellow toy daw kasi toy. Hindi na naman ito nakikinig. Why daw yung huli? Why yung umpisa, dahil? Anong mukbang? Ulit na mukbang. Sige na, mukbang tayo. Dahil kasi nahiya. Pakita mo. Okay, kaya papasok. Wait, guys. Sorry. Dahil, edit mo, dahil. Ako, okay lang ako. Hindi, wag. Comedy. Parang tanga. Nanahiya ako, dahil. Baka mabash ako, dahil. Bash? Dahil, patingin nga, dahil. Tito, makikita ko na naman yung sarili ko mamaya. Ilang views na naman to nito kasi ako lang naman yun eh. Siya lang nanonood paulit-ulit. Nag-vlog ka kaya? Ang sakit naman nung magsalita ko, dahil. Kung para bang may Ayun, sabi mo nasaktan. Dili, ay yung sa Pro Bowl, na ano talaga ako doon. Buti na lang na ano niya, na capture niya yung moment. Ang kaya na reaction mo dahil. Sabi ko dahil, no, kaya dahil kasi hindi na ako marunong magkuha. Hindi na naman nakakain. Dahil sabi ko ganyan dahil, agad hindi pa ako nasabi. Sabi ko, Alam mo na ba? hindi. Guys, love Mbog. Follow me on Instagram. Sige, ulo lang. Lalagay ko yan dito. Guys, kasi walang nag-like. 22 lang yung likes ko. Oh, si tita, ilan yung likes mo? Hindi yung sa'yo Umabot mga... ng 100. Umabot ng 100 kay tita. Guys, si Tito, supportahan ninyo, ako hindi. Buntis ako, hindi nyo ako, tatampo ako. I-like nyo naman yung mga boto ko. Facebook kasi yun sa kanya. Ay! Facebook ka ba? Oo. Dahil hindi naman ako sa bukid na, meron naman akong ano, may Facebook naman ako. Dahil. Kasi ako meron pero hindi ko naman ginagamit. Wala ka. Binigyan ako ni ano lang. Ito yung sinabi ko sa Q&A ko eh. Tapos, Actually guys, nagparinig lang talaga siya sa akin. bakit meron kang ganito? Saan mo binili? Hindi, binalang ko si Cathy ng ano, ng cake. Eh, nabasa ko kanina, pinanood ko bago ako pumunta dun sa Asian ng ano, na gusto mo, yung isang namimiss mo sa Philippines, si Sapsap. Sabi ko, ay, Sapsap lang palang kaligayahan ng bruhang ito. Eh, di binili Kasi kita. wala kang nakikita ganito dito. Kaya Sa Filipino store? Wala. Saan nga? Sa Bamboo House? Ako lang ang nakakaalam. Kaya mag-reply ka. Sa Bamboo House? Hindi. Filipino store Catalina? hindi din. Catalina Asian store yun, dahil hindi yun. Saan ba yung ibang Pilipino? Hindi kasi malayo ko sa amin, dahil. Oo, So, malayo. sa aming Filipino store, malayo. Medyo madami kasing ano doon eh, diba? Oo, kapsap. Yung mismo. Hindi ka naman ipapalutuin ni Danya na babaw. Ayaw niya dito. Tita, talagang yung pag pumunta dito, yung non-stop po yung pagkain. Oo, kaya nga lagi Ayan ako na naman. nandito eh. Andiyan na naman. Kaya nga lagi ako nandito. Ako nandito pa ako. Kailan siya? Sa Friday. Sino magbabantay ng baby?
Wala namang work pa si Mami Kat. Oo, tsaka si Lola pa naman work din. Mag-haul sila, Blake. Hindi na naman yung inano muna. Parang mag-practice muna ako. Hindi, pwede mo naman i-edit. I-edit ko. Papractice pa daw siya. Siya Paano naman. nag-haul? Guys, mag-haul ako. Sige. Ikaw na. Sabi mo na ako saan galing. Hindi pa nga napabasa ko. Ay, di ba ganun yun dapat ba? Ay, hindi, basahin ko muna. Kaya para talaga. Oo. Wala ba? Uy, guys, si Tito, 100 na yung likes ha. Sa akin, 22 pa lang. Thank you, Day. Tingnan mo, may pahabol pa. Guys, kung gusto niyo magpadala ng baby shower gift ko, padala niyo lang kay Razel. Baka gusto nila. Kasi hindi ako pwede mag-vlogger, Day. Bakit? Kasi nangihingi ako ng vlogger. Wow, what's this? Ay, Cute. Oh, mag-aaka. Mag-aaka agad. Hindi naman niya nakita. Cute na ako nag-aaka. Ano? Tingnan niyo, guys. Nakita ko yung ilong. Oh my gosh, guys. Tingnan niyo. Okay? Okay. Kasya pa siya sa akin kasi thank you. Guys, ito pa second. See? Ganda. Ganda. So, if you want to, Kasi nakita ko po, gifts. Ano ba yung box mo na yun? halos mga pink. Oo nga. At least maiba Cute naman. nito. Ganda nito, Day. Love it. Thank you, Day. No worries. Aww. Iba na yung mga reaction nila. Tawa ni Tita kayo. Uy, si Tita, feeling ko mag-subscribe yan sa akin. Oo, syempre. Ay, Tita ha. Ano, isipin niyo muna, pinakauna para mag-viral ako. Anong sasabihin natin? Get ready with me while giving birth. Oo, Yun Okay? na, oo. Okay, Day. Sa habang nag-labor. Giving intelligent. Day, pahinga ako. Okay. Day, halika dito. Mukbang tayo. Mukbang. Ito ka, ni... Okay, pakita mo yung book mo. May ang ganda ng book ni Mia. Thank you. Tingnan ko, Day. Parang nalalalabig lang. Move ka dito si Mia. Paano yung pocket? Ganda ng book mo, Mia. Ganda ng kulay. Papalitan niya. I-grade daw ko. Ash blonde to eh. Ganda yung book mo. Hindi niya ako sinasabihan. Ayaw, diwala. Hindi niya ako sinasabihan na ikaw lang daw magandang book mo. Maganda naman talaga yung book mo. Sila nagsabi, yung subscriber mo, sabi nila parang, yung... Cream chow? Yeah, yung cream silk. Cream silk ba yun? Na, sunsilk? Sunsilk. Sunsilk ba yun? Oh, parang sunsilk yun. Yung sumusunod. Uy, guys, si Mia, meron siyang photography business. Sige na, Mia. Mura lang. Mura lang naman Makeup, talaga. hair, lahat na. Alam niya. Oo, alam niya. Decorate. Siya na talaga, siya na lahat. Oo. Di ikaw na. Boyfriend lang wala eh. Nag-bake. Nag-ano, Ay, guys. nag-bake cupcake. Gusto niya, Sige, apply. announce me. Ito, Kailangan niya boyfriend. Major announcement na. Kung gusto niyo rin mag-apply sa, boyfriend, Kung meron future kayong kasama. kilala, yung mabait. Oh, yung huwag Wag yung... Hoy, kilala kita. Papahanting ka. Nanonood ka ba? Nanonood, baby? Nanonood ba yan siya? Hindi ko alam eh. Alam niya na Maganda meron kasi ka channel. pag-usapan, nasasaktan ka ba? Hindi. Okay lang. Hindi na siya. Hindi siya nasasaktan, move on na siya sa'yo. Okay lang yun, Day. Tignan mo, ganda nga ng hair ko eh. Kita mo yun sa kanya, Day. Itag mo kaya. New hair. Excuse me. New hair, new me. New hair. Di ba? Ay, Itatag yung isa. Tinawin niya. Kunyari lang para matalino ako. Uwi na to si Tita. Uwi na siya sa Friday. Yan. Ano yun siya i-follow sa Facebook? Kasi may mga likers na siya. Marami na siyang likers. Dagdagan niyo pa yung likers niya, guys. Ano pa ang guys? Oo. Magbabayad siya. Friday. Kailangan madamit mo na yun. Madali ng ganyan. Oo, sa breastfeed. Sarap nito. Filipino cheesecake daw. Bakit? Ito yung kulay niya. Oh. Para siyang may pagka... Hindi makita sa camera masyado. May Iba pagka... yung difference. Iba yung difference. Iba yung difference. Iba yung difference. Sino nila niyan, Day? Ha? Hindi mo nireply. Ikaw. Yung hindi mo nireply. Siya nagdala. Sarap. In fairness. Gusto niya sana yung ube. Pero, story time? Ito, guys. Masarap. Galitin, guys. Ano na? Sarap yung dala. Masarap din yan. Masarap din daw. Masarap din pala yung sa'yo.
Nag- Mali. Apple pie, masarap din. Masarap din yung apple pie. Yung apple pie. Yan. Si Dan yung pumili niyan. Dito ako sa glider. Sa glider. Ang komportable kahit hindi ka nagbe-breastfeed. Gusto mo edit? Oh, mag-edit lang. Tapos meron pa ito. Lagay mo yung din yan. Oh. Hala! Bongga din. Pwede. Makakatulog talaga si baby niyan. Oo. Makakatulog si baby. Tsaka si mami. May nurse din siya eh. Ha? May Hala, ang ganda nito. Ang mahal nga lang. Pinapitarata namin. So you know where it is? Oh, these are clean. Naghahanap ako ng socks kanina. Yung sinuot ko yung very thin na galing sa Kmart. Babe, turn it on. Hello, let's put the let's put the laundry, babe. Nagpalit ako ng top. Ito yung sinuot ko, yung galing kay Rose Gal. And then I had my leather jacket on Target. And then I was wearing my Converse. Mag-edit lang ako ng, guys, vlog. Oh, actually, I'm not sure. Ginawa ko yung I can't hear myself, yung naka-headphones ako, tapos kumakanta-kanta ako. Hindi ko sure kung i-up ko siya. Will you please let me know? Kasi, parang ayoko siyang i-public. Ayoko siya i-edit. Ayoko pakinggan yung sarili ko. Parang, nakakahiya. Wait, pakinggan nyo ha. Tapos let me know kung gusto nyo i-upload ko siya. If hindi ko siya i-upload kasi, ewan ko. Alright, ito. Tatanggalin ko yung para marinig nyo. Oh my gosh. Okay. Wait. Ito. Oh my god. Look at me. Oh my gosh, that's embarrassing. Nakakahiya. Ayoko na. Anyway, let me know. Nakakahiya. English pa yung iba talaga. Intindihan talaga ng lahat. Kahit naman hindi maintindihan, like, maintindihan nila na wala ka sa tono, Let me know if you want me to put it up. I don't know. I'm not gonna edit that. I don't feel like putting that up at all. Anyway, I'll let you guys go. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget. Be good. Good night.